Hindi ko pinalo. Mabubunot ka niyan. Tingin mo ba? Kaya mo dito. Kaya lagay mo dito sa ano ito. Tapos bunutan. Nakalis na lang. Hindi siyempre ikaw ng papel. Nakakapat. Lagay ka dito. Uy, upo. Laki niya. Wala tanong pakit tayo. Dalawang klip. Tapos, yung paa niya. Ayaw na, umayaw na. Magintay na lang tayo sa ano. Outside! Baka niya sa Delphi. Sige, punta ka doon. Marami doon. Lahat. Nakausap mo si Papi Deta. Dapat naglalaro si Deta, ayaw ko maglaro. Parang kakainin ka ng mga sigurity.
Tingnan mo lang, makikita mo ba yan? Hindi na. Sabi ang tanang. Kaibigan, may factory. Ngayon, pinaghahanap. Ano ba walang natatakot kanina pa mo to ah? Sino nagsabi? Kaya nakapaglaro pa kayo ngayon? Hindi ba kayo napagod kapon? Baka kayo ba? Kapula ka. Oo, doon na kayo ah. Parang isang katay na naman.